I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. Flames and fire, I know you are done with me. It's just fired. Hello mga day. Good afternoon mga day, and welcome to another video. So for this video, what can you expect from Bangkok? So I'm going to talk about mga jobs, kung nagapangita ka ubra, sa din ka mangita sang ubra. So amo na siya aton nga part sang aton nga series. So before kita mag-wit-wit mga day, I'm going to give you a background of kung di kita subong Divana Cafe sa may Central World. I can fly. Pero hindi ko rin labay. Tapos rin ko anong yung damo, yung mga bulak-bulak. Tapos ito kabongga nga kafe. Gusto rin ko, if ever mag-vlogin man ko, isa na siya sa mga prospect nga ma-vlog ako dali. Kito ka namin isang venue, bongga. We ordered may cappuccino, may frappuccino, may chocolate cake, kag mga kung ano-ano, may toast. So if ari ka na sa bangko, nakabot lang sa bangko, same, makaagi ka na naman sa immigration. Pero ang immigration nila diri day, tanawon ka na nila and then tatakan. Wala damo pa bangkot, wala idamo ka mo immigration diri. Ang possible jobs na pwede nimo diri mapangita is number 1, nanny or mga tutor. Bis ka nanny ka dahil nagabantay ka sa bata, English speaking dapat. At the same time nag-tutor ka. And then as what I've heard, dagko mo kuno sweldo, stay in ka pa. That is number 1. Miyara man sa hotel industry, mga waiter sa mga restaurants, amo na siya isa pinakatrabaho. Third is sa mga company. So for example, ng Agoda or mga engineering company, mga architecture. But ang pinaka-common sa tanan is teacher, guru. Sa tanan ng mga OFW, 80% dira is mga teachers. Okay mga day, we'll focus sa pagiging teacher. So kung anong mga requirements, anong mga ginapangita nila, I'm going to give you some tips. Number 1, kinanglan education degree gid? No. Kinanglan ka-graduate gid? Maybe. So for the degree mga day, any degree will do. Basta, kabalo ko mag-English. Iban ganun, hindi ganun kabalo mag-English, okay man. Haluson, ganun maka-construct sentence. Hindi ganun kabalo magamit sa subject-verb agreement, okay man. Basta carry mo lang. Carry mo self kung magtudlo, okay lang. Wala problema. Inang sa degree na may hindi ako sure. But I've heard, there are some teachers na wala sila yung degree. Diri pala sila yung nagka-degree pag abot nila. For example, ang asawa nila rin diri, gingkuha sila tos Pinas, gipatudlo diri. Kaya subong kaga higpitanay na, subong ginapa-eskwela sila. Yung mga muna nga mga style. Kaya nga ang Thailand, feeling ko come one, come all. Especially sa aton mga Pinoy. Oh Diyos ko, may isa lang nga nakapa-Thailand. The next month, kuwao ng sister. Next month, ang brother. Next month, friends. Kasunod naman yung month, mga cousins. Ang pinakalas na kuwao nila, patila nanay, tatay, gindala na nila. Come one, come all. Ang bot mo ng iban, anong dislagay mo, pamilya. Bilog na nila ang pamilya, rin nag-migrate na sila yun. Sila bahala ako din nyo. Pero ang problema lang da, kay sa isa ka school, iarad na sila tanan. Buti siyempre, ako na-awayon, nung isa ba awayon kanila tanan. Pero siyempre, perdi kaya ima kung ikaw lang isa, tapos punta mo, 5 sila. 5 sila dahil na magululutod. O kung magpararentihanay sila tanan. Nagkapang-recruit pa ya sila sa Pinas. Wala man tadaya issue, ilan, bahala ka mo da kung ano. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. So hindi ka dyan kinanglan nga perfect ang imo English. Na may ka-accent, although it helps.
Kaya may mga school yung nag-require sila. Pero may mga school nga wala lang. Pero ang wala na agad yung problema kasi syempre, there are some Filipinos yung ginahugot pasaka ang iban. Pero iba naman niya baw, ginapapanaog pagid nila. Nagapakahuya-uya sila. Which is kalain man is may issue pa ya gani nga ang tanan ako ng mga kawatan sa pratunang Pinoy. Imayo ka na bala? Ang next na rin ma-advise sa inyo is you need to be patient. Dapat tiyaga lang ganyan mapagkita at trabaho. Pag abot mo na diri sometimes, there are some people nga lucky. They can find time trabaho. But there are some nga dugay pa sila makakita at trabaho. Sad to say, there are still some Filipinos nga wala pang work permit until now. Hindi sila makapasa requirements. Every month, nag-exit sa kundiin. Which is sometimes very risky. Ihimo mo tanan para magka-work permit kaya nga para wala kasang problema. Amo na nagaling iki nga damo iti isang mga wala nagakapasar ko sa tuwik. Miyara idamo sa mo damo ko daupod bo Diyos ko naka-10 naka-take wala uyak makapasar sa Subo. Kung wala ka makatake good luck sa inyo. I wish you all the best this world can offer. Mungga di ba? And then number 3 mga day, ang ma-advise ko lang din. Hindi ka malipat, hindi ka nagaling. Inuwi ka sa kwan-kwan. Doon ka pa na, hindi ka tuwid ang feeling mo. Sa Pinas, magkaranon ka na dayon. Sa paghalin mo doon, tawag mo tatay. Pagbalik mo, daddy. Ay, milagro. Gayaan nyo, kuya. May mga harap ko naka-encounter. Kabalo na Filipino. Namangkot na akong Filipino. English mo pa ko. Pwede mo Tagalog. Pwede man Ilonggo. English na igid. Nalipat ka na sa imong mother tongue. Miyara, pag idya kami day, nga upod, nalipat na siya kung paano magtigang. Nalipat na siya nga butang mo tubig kung magtigang ka. Imagine na. Nakapa-Thailand lang, nagka-amnesia. Ay, Diyos ko. Okay, so ang advice ko lang sa inyo is put your feet on the ground. Nugay, padako ang ulo nyo. Eh, karon tusdukon ko na asang dagom para maglupok. Nugay, nyo kuya gani. Para naman high blood na naman kuya dahil. Basta mamo yung mga topic ng high blood. Ako pirmi. Be good. Bye. 'Cause I can fly.